Pinilit. Para mag... Eh, mabulang pa. Hindi yan. Ikan siguro dua. Makalibot muna ng araw ka. Nalumaw. Siguro malo makaroon. Ay, sinabi mo.
Ano pa dito nga na araw na naman. Wala na bibig. Uminilis ka mag-usapan. Ano pa nga? Bakit man lang? Makulugod sila. Pakahirap na ba? So, diba? Maya ang kaya marusot ang tangan tingin mo. Kape-kape ka. Bulan sasama. Papado ay.
Tama yun.
Ay, tidak terus. Gak mau. Tulun.
Diba?
Diba?
babae.
Meron ako. Hyper. Chocolate. Hello.
Ano ba? Ayun na talaga. Ibang department. Tapos mga nambyan mo. Ganun yan. Okay. Wala ko sa Luigi pa. Bangki kayo.
Magandang pakilong eh. Trabaho. Bulao.
Yaman! Okay ba? Yaman. Kumain ka. Yang kawan ini katanya. Magayon ang baga rin,
Kasi ang mga doon kilo. Libre. Iwin ka. Dami ko yan. Diba? Parang kilo. Sabi ba? Yeah. Dami now. G. Inom mo naman. Sino ulit? Ha? 1G. Limang namin.
Ay, Neng. Nagkakalit yung oras ko. Tagal ko. Wala. Dia mo kayo. Yan lang. Ito naman yung nasa plastic. Yan ba? Pamaw. Yan lang. Yan ba? Ano niya pa? Palaging may may
May yelo. May 20 ka. Ay, siyempre. Tingnan ko. Baka naliwan 20. Ang gati. 20. Kilo.
Tama ka ba? Hello? Hindi, ano pa yung bang mo? Siguro. Ibig pa lang yun. Hindi nga naman reklamo ba? They went no cash ATM. Ano?
Pero kung... Mahalong sila sa pamilya. Wala pa ba? Grabe ba? Kampangan. Yabot mo?
sa 180. ano niya. 190 plus. Sorry. Hello. Pero kung nag-iinitan na
Bitaw na. Babaw. Kemarin yun. Paano
kilo.
Ay, ka ba ako? Hindi ka ba? Oh, yun. Ay, pag-ilaw ka pa. Para utuloy, wala na sa arkibo, wala dito sa Urigan. Di ba ulo? So, sampulo para nakalo sa boy. Ay, mabubo, si Ma. Bye-bye.
ano? Ay.
Patang banjiro. Kurungan. Ano to? Kurungan. Gulayo. Kapangindayat. Mana pong kaya makanya yang pa iba po dan habang
Ano? Siguro pag may ano ba ganda hindi ko na mahala. Ako talagang manisas.
Oke, kupang kumpul itu cuma tanya apa tanya you apa kan kita kami pun jadi oh kan padahal belum masalah lagi suluh Indo pertama mana yang terbaik badunya ayo magkali menang lagu juga. Lalu ini mana? Apa langganan? Sabannya. Ara mo kita di kape na may bulan. Coba tadi. Ako. Sabi siya napisa ko ya si Kapiri daw ngaya. Bisa siya ni Kapiri. Yun na ito. Lalo mo so kaya tayo. Ako na. Ya kan gawin. Pero mo tapos mula hindi lang talaga. Ano ba? Hindi mo makipagtrabaho para
Ayun, anak. Hindi mo nakabuto. Hindi na ako na. Pupunod tayo. Pero may one dagan. Mga pulumigaw. Ay, ayan na bro. Kita.
Nakadektor tayo mo.
Ito.
Information.
ano. Uy, no.
Malapit naman! Ano yun? Oh! Ano? Sabi ka na.
Kaya gasolina. Gasolina na ano. Diesel. Pag nasilo, nura na. Dahil nasilo na. Pero ang kasabay na po nasilo.
you.
Ah.
Okay.
Ay, kamot ka mo, madamog pa. Di mo? Hanggang to.
Salamat.
Pintura pa rin. Yung buyo. Sana pa
Hello.
Si Ate Gil, nagbigay
Ang gaman. Hindi mo ganyan. Ikaw ang balik.
Yun ko nga. Alam. Mama ko.
Wala. Hindi ko na
Ay,
Sinama ko kaya anak yan. Sabi yun. Tama mo yun. Oo. Ito daw.
Sadali mo doon yung...
Domingo.
Ha?
Amen.
Ano pala? Graham dyan.
malinaw.
Salamat. Ano na yung style? Di po ba kami nagkabagay na isda kayo? Ano pa? Mati, wala ka lang.
Sabi ko nga, sa kuya, ibang pala.
Kaya sabi, kasi
Siguro nga bilang mo na.
ba ano kami ni Oron? Roda ako ano na sa
Ma.
Bitaw ka. Kaya nga, Walang wala. Kaya
Bakit? Ito na! Oh! Naka-online na. Ano yung internet na ba? Ano yun? Video.
Apa ka naman dito? Para ito pa. Ayan. Yung
Oo.
Yan. May dapat kang
Na naman. Super na naman.
Like that. Ito.
mo. Alimasa.
Ubusin mo.
Ay, siya lang.
Log na. Second to be. Hindi ka nagaway ka. Sabi mo na. Oo.
Minsan, magawa. Kanan.
Habang bilugo. Alam mo, buwak. O, say,
Kayo mo? Ha?
Ano?